Enjoy your stay. Thank you, ma'am. Thank you. Salamat kayo. So guys, we are here now. So guys, wow! Na kami sa Boracay mismo. So yun, first time ko talaga pumunta dito. Ang ganda. Parang nainganyo tuloy ako mag-travel. Siguro pag graduate ko, pag naka-earn ako ng maraming pera, siguro magka-travel ako ng magka-travel. Pero sa ngayon, may goal na ako ngayon. Gusto ko na mag-travel. Siguro after 3 years, 4 years, siguro 3 years, 2 years yan. Magka-travel na magsisimula na akong mag-travel. So guys, ang sarap pala. Sarap sa feeling guys. Nakarating ako sa lugar na to hindi inaasahan. Ito na guys, ito na kami. So, tara! So ito, pangilang sakay na to bro? Pang-anim na. Pang-anim na sakay na to bro. So yun na, ito. Nakapagod na. Pero Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Nakakapagod pero sulit. Ulamin. Okay kayo. Lami kayo. Okay kayo. So yun mga bro, papunta na kami Sa sa hotel mo. And then after that, kaumig manginasal kayo. Kinagutuman na kayo. kakain daw yan. Yun nga. Lubat na kayo ko. 9% na lang. Lubat kayo. Lubat ka. Ha? Lubat ka. Mga 10 minutes. So guys, punta na kami sa hotel na i-stayan namin. Kita kista lang kay lubat na. Pagdating siguro namin doon, magpapahinga muna kami or kakain. Kakain din papahinga. Tapos mag-recharge siya kasi lubat na ako po. Guys, na namin dire guys. Casa Pilar. So yun guys, nakabot na rin sa wakas. After ilang oras yun ha. Tagal-tagal din ha. Nakarating din kami kaagad. A few moments later. So yun guys, so back to vlog again. Okay, susulit-sulitin ko ito kasi first time ko talaga pumunta dito guys. So kailangan natin mag-vlog agad. Kahit sinisipon, inuubo ako ngayong araw kahit hindi maganda yung panahon ng ano ko, hindi yung maganda yung condition ko. Pero let's go pa din, vlog pa din. Punta na kami sa kwarto na tutuluyan namin. Libre pa yung pool. Wow. Second floor. Kahit anong kwarto pa yan, basta may tutuluyan kami. So yun, ito yung room namin. Welcome to my... Wow! So, Enjoy your stay. Thank you. Thank you. Salamat kayo. Guys, we are here now. So guys, wow! And his name is John. Kung sila minum ano yung lagar? Huh? Look at this dude. Kaya. 2 hours later.
back. So kakatapos lang namin kumain. So ito, pauwi na kami sa hotel namin. Kaya papahinga na kami kasi maaga pa kami mag-island hopping bukas. Bukas na mga 8 AM. Medyo hindi masyado maraming tao dito kasi medyo malakas yung hangin, malakas yung ngayon. Hindi maganda yung panahon. Dahil puro mga Asian nakikita ko, puro mga Korean. Mas maraming Korean dito. Guys, Pasok po kayo, free and run. mag-entrance sila.